is my Shopee. So first time ako nag-order sa store nila. So ito pa-try sa exam na. So first time gamit. Gago! Guys, let's start our unboxing. Ginagawa mo! Sugdan na natong ugly, guys. I'm so excited! Oh my God! Dalawang beses na yan! So, bago pa din ko na ulit, guys. Ikan sa ko ang work. Ito lang yun, go. Thank you so much, INROAD! By the way, guys, I just share you na ang INROAD Store is number 2 bestseller. So let's do this. So ato siyang hinay-hinayag ugly, guys, para excited ko na kayo. Because I'm so excited. So by the way, thank you dahil sa naghatod ganyan si Kuya. Tinay man na basta. Thank you dahil bisan yung kaulan-ulan. So there, guys. Ito na siya, guys. Siyang i-upload, guys. Oh my God. So, wala na tulog, guys. So, ibutan nila. So, ang size ni ani, guys, is 40. And then, color black siya, guys. Ato siyang i-check if ang INROAD Store is 100% legit. Ginagawa mo! Likod ka siya, guys. Wow! At least man lang sa ako ang pag-work na ako'y makita sa ako, guys. Gusto man dyan ako. Kung gana ako'y butang na gusto na ako makuha, isa ko agad na siyang o siyang paghirapan para ang ako aging kalipay kung makuha na ito na akong nabutang. Ang akong kalipay is basta, guys, paano masabi? So bindot kayo siya, guys. Smart yung color. So atong i-check ang isa siya damage. So wala, guys. Ginagawa mo! Kayo sa INROAD Store kay 100% legit ang inyong item. So ang nindot ko siya quality, guys. Oo. Nindot ko siya quality. So actually nagpalit talaga ko kay ganahan man kay ko. So gamiton na ako siya mula ako. Mato ko America. Mato ko Korea. Excited ako. Sa mga ganahan mo order og goods, pwede rin mo order sa INROAD Store kay as you can see sa akong unboxing sa akong item na gikuptan, nindot jud kay siya quality, guys. Worth it inyong 249 or dani siya, guys. 249. Shipping fee is I think 100 plus. Pero na pag-sale, naka-save, na makuha free shipping discount nga 55 pesos. So ako siyang gigamit, and then ang akong nabayaran na lang bisaguan siya 300 plus ako ang mabayaran, pero ang ako na lang mabayaran is 306. So 300 plus ang yapon siya, pero dili na siya na nakadako. 306 na lang siya, guys. So naka-save juga ko. So thank you to INROAD Store, and thank you to myself, and thank you for your watch. Bye, guys. See you to my next vlog. So ang next vlog din ako, guys, about siya sa if madayon lang ha, about siya sa ako ang first dose nga vaccine. So I think next week
So, ulba siya pero okay ra guys kay parang sa tong kayuban. Pero choice ra na nato kung nata magpa-vaccine pero di ta ganahan. Okay ra jud guys. So bye guys. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe guys. Bye.